epic. Bakit parang walang ingay? Hello! That is really alarming and concerning. Oh no. Kwento mo na yung zipper mong na-stuck. Hindi mo open yung zipper. Naiihina. Tapos binasak pa yung zipper. Ewan ko ano yun. Stop siya. Ang zipper ni Balo. Ano, palitan niyo yung lotion ko ah. Naubos isang boteng lotion. Ano tumulas na. Zipper ko yan. Moisturizer. Lubricant. Pinalambot ko. Visit. Nakakainis. Ano ba yan? Kasi masyado ng dry. Matagal na kasi, kaya kinalaman. Kinalaman. Hala, may Jollibee na dito. Dati pa po. Hindi, dati na yan. Nakakain na ako dyan. Oo? Oo. Bakit mo? Bilog, nandito pa yung mga Rojas naman, mga Rojas. Ah. 2019 sila nagpunta sa Rojas. Nagkain kami dyan. Nasuyod ko lahat ng kainan dito. Trip namin ni Boss Dino. Malbunting. Lahat ng kainan dyan, napuntahan na namin. Sa Red Planet Hotel, may kainan sa baba. Meron doon. Ano. Lahat yun.